Assalamualaikum everyone, welcome to Aymaing Vlog. Kung hindi ka pa naka-follow or subscribe, mag-subscribe ka na para updated ka sa upcoming videos ko. Salamat sa pagpapatuloy ng panonood ng mga upload ko. Dia kalipat 20.
Malalagan na ito ba? Kalalagan! Iyati po sa palagi sa malalagan na. Malalagan. Hoy, yan. Wow, the best! Well, Sunny boy! Hey! Ano daw? Sunny Kuya! Oh, ako to! Sunny Kuya, Sunny boy! Hey, hey, hey! Ay, basta, meron na pira! Hasta la vista! Unang na kasi!
Ay, madam! Salamat. Sir, saya po sir, uso lang all membro. Katatan sunur tano yan kaya pa sa Marina Rinaw na lagi man umiyak pa sa da Marina Rinaw.